In this video, you will learn how to make a spinach-feta puff pastry. This is so easy to make and hope you enjoy. Hiwain lang natin ang leek ng ganito at magpainit ng olive oil sa pan sa medium heat lang. Lutuin lang natin hanggang mag-caramelize o mag-golden brown. Habang niluluto natin, mag-add tayo ng 1 tablespoon of oregano. Kapag nag-caramelize o golden brown, pwede na nating i-add ang spinach. I-cover lang natin for 2 minutes, tapos haluin ulit natin siya. Bale, konting history lang. Nagustuhan ko ang spinach nung makatikim ako ng Greek Spinach-Feta noong year 2004 sa Abu Dhabi. Simula noon, like ko na siyang niluluto. I-season lang natin ng salt and pepper, tapos haluin natin siya. Lutuin lang natin ng 3 to 5 minutes. Hahalu-haluin lang natin siya at hindi dapat natin tatakpan kasi mas lalo siyang magtutubig kung tatakpan natin. Pagkaluto, itatransfer lang natin siya sa lalagyan at kailangan iwanan natin yung liquid. I-set aside lang natin siya at palamigin bago natin ilagay ang feta cheese. Kapag malamig na siya, pwede na nating ihalo ang feta cheese na hiniwa natin ng pa-cube. Lagyan natin ng konting flour para hindi siya magdikit. Kailangan kasi nating hiwain yung puff pastry. Pwede kayong gumamit ng kahit anong puff pastry na available. Hiwain lang natin siya ng ganito sa 12. Tapos lagyan natin ng mga 1 tablespoon ng filling. At isasara natin siya na parang parcel. Pwede kayong gumamit ng itlog kung gusto niyo na nakasara. Pero ako mas gusto ko yung hindi masyado nakasara pagkaluto. Sa recipe na to, makakagawa kayo ng mga 24 pieces at pwede siyang pang party food para sa mga nibbles o starter. Kung pang snack lang sa bahay, pwede kayo gumawa ng mga 12 piraso, tapos yung matitira, pwede siyang kainin ng ganun lang. Kung medyo nagda-diet kayo, pwede nyo siyang kainin ng walang pastry. Pagkatapos nating balutin, pwede na nating ilipat sa tray. Pagkalipat natin sa tray, ang gagawin natin ay egg wash lang natin siya. Ibabrush lang natin yung egg sa ibabaw para pagkaluto niya ay maging golden siya at shiny. Pagkatapos natin ng egg wash, pwede na natin ilagay sa preheated oven sa 200 degrees Celsius for 15 minutes o hanggang maging golden brown. Ayan, meron na kayong pang snack sa bahay o pang serve para sa inyong mga bisita na pwede nilang i-enjoy. Kung nagustuhan niyo ang video na to, huwag niyong kalimutang mag-like at mag-subscribe mga kabayan. Salamat!